Mga kapare ko, ipapakita ko sa inyo yung bagyong niebe ngayon sa amin dito. Tapos tayo ngayon mga kapare ko. Bagyong Yolanda ngayon, merong bagyong Yolanda ngayon mga kapare ko. Dapat kasi mga kapare ko, spring na ngayon. Hindi ba tulad kung nakaraang taon, ganitong buwan, mainit na. Ngayon nag-i-snow pa rin mga kapare ko Mga kapare ko Makatakot yung kalsada mga kapare ko makikita nyo.